What's up sa mga kausay natin dyan? Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan, sa lahat ng supporters, subscribers natin dyan. Dito na po tayo sa Naga, sa Dait. Dito kami bumaba sa Petron at papunta na kami dito sa lugar nila Mrs. At maganda po, ginabayan tayo ng Panginoon. Salamat sa Panginoon sa biyahe namin at maayos at nakarating kami ng ligtas. At saka isa pang blessings na maganda po sa ngayon ay dahil umaraw po, uminit po. So kahapon dahil may bagyo, dalawang bagyo nga po yung meron sa atin, pero sobrang ulan, hanggang kagabi maulan. Pero ngayon pagdating namin po dito is mainit po, kaya sobrang blessings po tayo, pag-enjoy po tayo ng bakasyon. So ayun, uwi na po muna kami at kami po ay nagugutom na din. So Aling, hello ka. Welcome to Dait. Joy. Shoutout nga pala kay mama. Shoutout mama mo dali. Mama, shoutout mama. Nope. Shoutout kay Jing. Shoutout. So ayun, pauwi na po muna kami mga kausay natin dyan. Bye bye. Yo, what's up mga kausay natin dyan. Nandito na po tayo sa papunta na kila Mrs. So doon sila. Pupunta tayo sa kanila, sa bahay na nila. So nakasakay tayo sa taxi jack. Ayan si Manong nagda-drive. Pajak pala yung sakayan dito papunta doon sa kanila. Malapit lang din naman to, di ba? Pinakadulo. Sa pinakadulo. Parang yung pinakadulo parang malayo pa yun. So maganda yung paligid nila dito kasi yun kitang-kita mo yung overlooking na nilang palayan. So parang ang gaan-gaan natin, darling. Tingin mo. Kailan naman matigas eh. So ayan, patuloy tayo sa pagpapadyak. So ayan na nga mga kausay natin dyan. Ito na yung ating dinadaanan. Yan, yung pagdating niya sa dulo niyan, hindi pa dyan, kaliwa pa. Tapos pagdating naman sa dulo doon, hindi pa rin yun. Sa dulo daw eh. Malapit nga. Yung ba yung malapit, darling? Yo, hello. At ito na nga yung kanilang papasok. Dali, may alam minuto yan. May ilang minuto ba papunta doon? 10. 10 minutes. Depende pa sa Kung malayo-layo talaga. experience. Sarap sumakay sa padyak. Hello, Mandulungan. Mandulungan City. So papasok tayo ng Mandulungan, Dait, Camarines Norte. Gubat pala to, no? Oo. Mandulungan, Gubat, Dait, Camarines Norte. Zone. Yun, malapit na tayo. Zone 2 na yata to. Malapit na. Malapit na? Ay, hindi pa yata kasi dadam pa tayo ng basketball court, di ba? Oo. Sakto yan, mga 13 minutes. Isang vlog. Matagal nga. Very good. Ayan, actually puro padyak talaga yung pala dito eh. Yung transportation. Papasok palabas puro padyak. Tapos yung tricycle doon na sa labas. Papunta naman yung sa sentro, no?
Sentro. Ayun. Pero pwede naman pumasok yung tricycle dito. Pwede kayo lang bawal kasi may mga parapadyak. Yung, halimbawa, doon ka sentro sumakay, tapos Depende pa nagpadiretso rin ka dito. kung papayag yung tricycle driver. Kasi may mga padyak na nagkahanap buhay din. Ganun, oo nga. Para naman magkaroon sila ng... Siyempre, tulong-tulong lang din. para magkaroon sila ng pagkakakitaan din kahit Oo. paano. Parang give and take. Oo, napakabait. Ganun pala talaga dito, napakabait talaga dito. Bigayan lang. Walang lamangan. Ano tayo? Kalahati na tayo. Kasi- Bahay natin. Kasi tama naman talaga yun kasi lahat naman talaga ay kailangan kumita. Oo. So, Kaya ay ayan. nasa kalahati na ng aming bahay. Oo. Kalahati pa. Shoutout nga pala sa mga idol natin, mga vlogger dito sa Diet Camarines Norte. Lalo-lalo na sa Team Kalingap. Kaya idol Val Santos Matubang at sa lahat ng bubuo ng Team Kalingap. At shoutout na rin kay Opo. shoutout na rin kay Tito Red Noveno ng Team Kalingap. Shoutout po Tito Red, sana magkita po tayo at isa po kayo sa inspirasyon ko po sa pagbablog din. So kaya pinasok ko na rin po yung pagbablog. At shoutout din sa So Weird Family. Ayun, mga idol ko din yan. Lahat ng Bukana Vloggers at lahat ng Burias Vloggers. Shoutout po sa inyo lahat dyan, lalo na dyan sa mga kaibigan natin dyan, kay Idol Boski, kay Idol Jan Rayot at kay Kawords at Basketball court. ito yung basketball court. Ito yung sinasabi kong basketball court. So doon, pagdating doon sa dulo, kakanan tayo ng konti, hindi pa yun ay wala na yung ilog dito, di ba may ilog dyan? Meron ng tulay. Pinantay na, no? Ginawa na ng ano. Ito, Yan na yung taray-taray. lalay tayo ng doon. Mga copyright tayo doon. Mamaya na, huwag na tayo mag-video na. Walang kwenta yung video dito. May music. Cut na lang natin yan. Las 12, sakto. Ang init. Las 12 in full. Pero mabuti nga uminit kasi halos mga nakarang araw yata maulan dito tayo. Ano po tayo, no? Sobrang ulan dahil dun sa bagyo, no? Oo. Yan po si tata. Yan po yung nagpapadyak sa amin. Magkano naman tayo yung ano, yung kinikita nyo po sa maghapon dito? So hindi rin pala anong ano talaga, ano? Yo, yung mga kaibigan natin dyan. Yo, shoutout sa inyo lahat yan. Pero hindi ka naman napapago dito tayo, kabalik-balik dito sa ano? Parang sanay na. Sanay na rin. Bagay exercise, pampalakas din ng ano yan, ano? Pampalakas din ng resistensya. Pero kung isipin mo, mas okay pa yung ganito nagpapadyak mo para sa nag-aani ka ng palay dyan sa gitna. Mas sobrang init na ganyan. Wala. Daw, shoutout po sa kumakain dyan. Shoutout po. Dito nga pala sila nagbibilad ng palay sa kalsada. Kasi yung kalsada, malinis naman yan eh. Saka magandang biladan niya kasi mabilis, madaling kuhanin. Kaso ang kalaban naman doon, yung mga bato, pagka rice mill ba tawag doon? Pinamulino. Pinamulino kung tawagin dito sa amin. May mga bato-bato ng kasama. Ayun, malapit na po tayo. Yung dulo na yan, yun na po yan. Kakanap pa pala ng konti. Pero dito lang tayo sa ano, no? Dito lang tayo. Hanggang dito lang tayo sa kanto na to. Ilang minuto na ba?
7 minutes din yung ano natin. Yung tinakbo natin. So hanggang dito na lang. Okay, tay, dito na po kami. Thank you. Thank you po, tay. Bye-bye. So, ayan, maglalakad na po tayo. So, ayan na nga mga kaosay natin dyan. Dito na tayo maglalakad. Daling ang ganda ng ano dito mga puno. Ang ganda ng mga puno dito mga kaosay natin dyan, oh. Parang organized yung pagkatanim sa kanya. Anong puno yan? Mahogany. So, karamihan ganitong puno, tanim ata ng mga DNR yan, di ba? Yung mga government, ano kasi yan, di ba? Pwede ba tayo duman dito? Dito? O, dito tayo duman sa gubat. Yun, dito tayo dadaan sa gubat. Yuhu! Yan, dito na po tayo sa gubat. Hindi na. Pero may daan pa rin naman doon. May daan pa rin naman doon, pero may daan pa rin dito. Pero ang ganda ng puno dito, mga kausay. Pakita ko sa inyo mga kausay. Ayan o. Organized yung pagkatanim sa kanya. Straight sila o. Talagang napagandang ano. Alam mo yung mga ano, yung mga movie, yung Daling. Hawakan mo to, Daling. At ayun na nga mga kaosay natin, nandito na po tayo sa bahay. So magpapahinga muna tayo at magbibis dahil pagod tayo sa biyahe. So ha? Gusto ko yung bahay. Sige, diretso pa tayo. Kakabili niya, oh. Hello po, Tamer. Naling. Ganun pa rin. So, nandito tayo sa bahay mga kaosay natin dyan. At dito na po muna natin puputulin yung hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. At tayo ay magpapahinga muna at magbibihis pa. So, hanggang dito na lang. Bye bye. Thank you.